Mga idol at kabayan, good news number 1. South Korea magbibigay ng 2 barko sa Pilipinas. Ito ay maliban pa sa mga karagdagang barkong pandigma na nakatakdang ibigay ng South Korea sa Philippine Navy. Ayon sa ambassador ng South Korea sa Manila, darating sa susunod na taon ang 2 barko para sa Philippine Coast Guard. I just talked to the Korean ambassador visited me this morning. I think 2 vessels will be coming next year. Good news number 2. China, wala nang kawala dahil ang Canada ay magbibigay ng libreng access sa kanilang state-of-the-art satellite upang kayang makita ng mga otoridad ng Pilipinas ang mga barkong pumapasok sa exclusive economic zone ng bansa in real time kahit nakapatay ang kanilang automatic identification system. Good news number 3. Department of National Defense Secretary Ibo Chodoro kinumpirma na magdadagdag ang Pilipinas ng mga base militar sa iba't ibang sulok ng bansa para maprotektahan ang archipelagic baseline ng Pilipinas. Sisimulan na ang mga ito sa susunod na taon. Pero Philippine bases definitely magdadagdag tayo. Kinakailangan natin protektahan ang ating baselines. Good news number 4. Philippine Coast Guard humingi ng pondo para sa 30 mother vessel para mabantayan ng gusto ang mga nasasakupan at teritoryo ng Pilipinas. Good news mga kabayan, ayon naman sa South Korean Ambassador sa Pilipinas na ipinahiwatig ni Senator Tolentino, magbibigay ang South Korea ng 2 barko sa Philippine Coast Guard. Take note mga kabayan, hindi segunda mano ang ipagkakaloob nito sa Pilipinas. I just talked to the Korean ambassador visited me this morning. I think 2 vessels will be coming next year. Coast Guard ba, Navy? Ang usapan po doon ay, is it like, not a second class, a second hand, but of course, Coast Guard. Kung pagbibigay lang ang pag-uusapan, Canada hindi magpapahuli. Mga barko ng China, mapa-fishing vessel, Chinese Coast Guard o People's Liberation Army Navy pa yan. Makikita na ito ng mga otoridad ng Pilipinas kung ang mga barkong ito ay pumasok sa exclusive economic zone ng bansa. Maliban sa South Korea, bibigyan naman ng Canada ang Pilipinas ng libreng access sa state-of-the-art satellites nito upang ang mga otoridad ng Pilipinas tulad ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard ay makapagsagawa ng surveillance in real time sa mga barkong iligal na nasa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Ang kagandahan sa access na ito mga kabayan, ang kagandahan sa satellite na ito mga kabayan dahil kahit nakapatay yung automatic identification system ng isang barko o yung tinatawag nilang dark vessels ay kaya pa rin itong makita sa Canada at South Korea. Maraming salamat. Sa ibang balita naman tayo mga kabayan, Department of National Defense Secretary Ibo Chodoro kinumpirma na magdadagdag ang Pilipinas ng mas maraming base militar sa bansa. Ito ay upang protektahan ang archipelagic baseline ng Pilipinas. Ang mga base na ito ay pwedeng gamitin ng Philippine Navy, Philippine Coast Guard o Philippine Air Force. Sisimulan ngayong taon ang pagpaplano at next year na uumpisahan ang groundwork ng mga karagdagang base militar dito sa bansa. Secretary, dahil patuloy nga po yung mga agresibong aksyon ng China, magdaragdag pa po ba ng EDCA sites ng Pilipinas at Amerika? Wala pang napag-usapan na ganon. Pero Philippine bases definitely magdadagdag tayo. May areas na po ba kung sakasakali? Sa Philippine bases, Yes po. dinedetermine yan ngayon pero ang instruction ko sa ating armed forces planuhin sa mga kaduluduluhan ng ating archipelagic baselines as much as possible at ito'y magiging joint Coast Guard, Philippine Navy or Philippine Air Force at civilian sites. Kasi kinakailangan natin protektahan ang ating baselines. How soon are we expecting this to happen, Secretary? Ay, yung groundwork, kailangan maumpisahan by next year na yan. Yung groundwork, yung pagplano ngayon, yung groundwork. Kasi siyempre, kukuha tayo ng lupa, isisiguraduhin natin na yung lupa ay sapat or akma sa ating purpose, tapos aayusin natin ang mga papeles at titulo nito para sustainable. Sa ibang balita naman mga kabayan, humingi naman ang Philippine Coast Guard ng 30 mga malalaking capital ships upang mabantayan ito ng husto ang mga nasasakupan ng Pilipinas. Ito ang naging pahayag ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Manalo Abo sa Senado. 15 regional offices. Now, if we will be assigning at least 2 vessels per regional offices, that means we need 30
capital ships, 30 bigger ships for each regional offices, or we call it regional districts or districts command of the Coast Guard. So one vessel will cost about roughly about a little over 2 billion per vessel. Yan po estimate, very rough estimate. I'm not so certain about the figure. Pero kung bibili po tayo ng asset natin na malayong marating, yata 2 billion will be a very modest estimate for that. How much do we, in total po, magkano ang kailangan? So 2 billion times 15, tama ba? 2 billion times 30. Times 30. 2 billion, Madam Chair, is a very conservative estimate. Ano lang, ballpark It may, figure. 3 billion, yes, according to our, yeah. About 3 billion. 3 more or billion less. per unit. Okay, so 3 billion times ilang kailangan? 30. 30. So 90, tama ba? 80 billion, more or less. No? Just to achieve that that respectable or that most efficient capability. With the permission of Senator Gatchalian, Go ahead, go ahead. related to this, of course, we have to commend Admiral Abu. If there is going to be a next vessel, it should be called BRP Abu. For all the things that you've done, may we know, and can you furnish this committee copies of areas where for purposes of cost efficiency, Coast Guard has collocated with Navy. I know for one, perhaps Itbayat. I know for one other area, some may be confidential. Is this we can ask the Secretary later, is this a trend because of our lack of sufficient funds, or is it because of the interoperability, the different missions of the Philippine Navy and Coast Guard? Aside from the sharing of information, are there locations which you think should be pursued, that collocation should be made? Madam Chair, yes, I will appreciate it more if the Coast Guard will be given the chance to be collocated with the Navy in terms of berthing, availability of berthing facilities. As of now, I cannot remember any. Wala po sir na malakihan because ng Coast Guard ay nagdadak sa berthing areas ng Navy. It is possible. That is a welcome development. That is possible, Madam Chair. Laban Pinas.